Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, kukuha tayo ngayon ng gamot sa ubo at sipon ng mga anak ko. Herbal medicine na hiyang sa kanila. Ayan, kaya samahan nyo ako. Tara! So ayan, nandito lang sa likod ng bahay kubo ang mga oregano. Ayan. Ayan guys. Tinanim talaga yan dyan. Tinanim talaga yan dyan ng mga oregano. Kasi nga yun nga gamot nga ng mga bata. Pati ako, mga bata, si mama, basta pong may nagkakasipon or ubo sa amin. Ayan. Ito lang yung ginagamot namin. Kaya yung mga halaman gamot, pinagtatanim namin. Si mama, may ano din siya, may UTI din siya. Kaya nagtanim din ng sambong para sa UTI. Etong mga oregano na to para sa mga ubo sipon. Tapos sabi nila takot daw dito ang ahas sa mga oregano. Ang dami niyan guys, oh. Tapos dito may namimili ng oregano, per kilo siya. Per kilo binibili itong mga oregano, 5 pesos ang isang kilo. Nung nakaraan ang dami niyan. Ayun, sa sobrang dami binenta ng kapatid ko. Kaya nagtanim ulit ng panibago. Ayan, kaya uhugasan lang natin to. Pagkahugas natin, ibababaw lang natin siya sa kanin or kahit i-steam lang natin siya sa mainit na tubig. Ito na siya guys, oh. Ayan, ang gaganda ng mga niya, mga dahon. Ayan. Uhugasan na natin to. Tapos iinumin na ng mga anak ko. Nakakuha na ako ng ng iinumin nila mamayang gabi. Bago matulog, papainumin ko sila nito. Ang pangit kasi ng ngayon, ng weather. Biglang umuulan na lang. Tapos aambon. Yung mga anak ko pa naman, sanay sila sa labas. Pagkagising lalabas agad, maglalaro si Sia, magbabike. Kaya ayan, hindi na iwasan ang magkaroon ng ubo at sipon. Buti na lang ito, may mga oregano lang dito. Na-try ko na rin sila na na painumin ng mga synthetic drugs, pero hindi talaga sa kanila, hindi hiyang. Mas hiyang sa kanila ang mga herbal lang. Ayan, hugasan na natin tong oregano na to. Tara. Wash the oregano. Ayan. Hindi, bigla na ambon. Pumasok lang kayo dyan. Wash. Gasan lang natin sila kasi may mga may mga putik. Mga putik sila. Ayan guys, ang ating oregano. We will just add hot water para makuha natin yung katas niya. Tapos yun ang ipapainom sa mga kids. Ayan guys. Gabi na. Anuhin na natin. Lalagyan lang natin yan ng hot water kasi nakapagsaing na. Dapat pwede din to sa ibababaw lang siya sa i-steam lang siya sa sa kanilagang sa sinaing ba para maluto siya. Ayan, lang natin, lutuin lang natin yung yung oregano para makuha natin yung katas niya ba, yung juice.
Tatanggalin na natin siya dito sa ano. Ayan. Kasi po, pwede na siyang ano, pwede na siyang pigain. Pigain na natin siya. Ayan guys. Pinipisil na ni Mama. Ayan, kinukuha na natin yung juice. Ayan, make sure lang na malinis ang kamay natin. Mamalis! Ayan, ipapainom na natin siya sa mga bata. Bidyan mo din ako. Ilong na ako. So, cheche. O, ate. Mama, saan pa na ano ko? So hot. Yummy. So yummy. Sobrang sarap niya. Yummy. Ate, pwede. Sarap. So yummy. Mama, tanggalin siya ng sipon Ano, bakit gusto mo ang oregano? para mawala yung sipon kasi panggabi hindi ako nakakahinga. Kaya gusto ko ng oregano. Ayan guys, si Zia ay hindi yan umiinom ng mga gamot guys. Kahit paracetamol, hindi yan umiinom. Diba ate? Apo. Gusto ko lang ng oregano. Gumagaling ka sa oregano? Pag may sipon, hindi sa lagnat. Pag nagkakalagnat ako, Beta Plus lang kailangan. Oh, pag nagkakalagnat daw siya guys. Ano? Vita Plus lang. Ayaw mo ng gamot. Kasi, nasusuka ako. Ah? Oo. Ako, mama. Ako. Mama, ako. Ikaw. Hindi ako nasusuka sa gamot. Si ate. Nasusuka ka. Oh, gusto mo ng oregano? Apo. Masarap po yung juice niya. Yung juice ng oregano masarap. Apo. So, ayan guys. Napainom ko na sila ng ano, ng oregano silang tatlo kasi may mga sipon sila. Ayan. Mama, parang wala na po masyado yung sipon ko. Grabe, agad-agad. Ayan guys, hindi talaga sila umiinom ng mga ano, mga gamot na synthetic. Oregano lang talaga. Kami na rin at saka ni Jarvin tsaka ako. Hindi kami iniinom. Pero yung kapatid kong isa, yung kasunod ko, yung pinanganak ako ni Mama. Ako muna ang unang pinanganak ni Mama. Tapos, ito ang sunod na Ellie na to. Ang pinanganak. Ayan guys, kaya itry nyo din yung oregano pag may mga sipon kayo at Ang ubo. sarap. Effective siya. Effective. Iinitin nyo muna siya. Lalagyan yung hot na tubig. Tapos ipipisilin mo sa mangkok. Ayan Try guys. nyo guys. Ayan. Nakakagaling agad siya. Try nyo. Ayan. See you Hindi again. na kayo pwede gumamit ng mga ano-ano masyado. Oregano na lang. Magtanim kayong oregano. Magtanim kayo guys ng oregano. Kaya, ayan. Salamat at may oregano. Ayan. Kasi guys, may bagyo sa amin dito. Kasi, yung umaga, pupunta kami sana sa Lucena. Hindi kami natuloy kasi basang-basa na kami. Nag-iisip si Mama, baka daw kami lagnatin. Kasi basang-basa na kami. Si Kuya nga nagda-drive na nilalamig na daw mahal. 200. Ayun, hindi nga kami guys natuloy sa Lucena kaninang umaga. Excited po naman kami tatlo. Saray lalabas agad hanggang wala pa kami sa Lucena. Hindi kami natuloy sa Lucena kasi May mga bagyo pa na dito. masama ang panahon. Masama, sobrang sama. Kaya, ayan, mag-ingat po tayong lahat. And, ayan, see you again on our next vlog. Bye-bye. Bye-bye. Chub chub. Chup. Love you.